Ngayong araw na ito ay gagawa tayo ng sauce pa lang ay ulam na. At alam ko mapapa-exercise kayo kapag ito ang niluto ninyo. First, i-marinate mo muna natin ang mga ingredients na ito at least 2 hours or overnight para tagusan talaga ang sarap sa manok natin. Kung i-marinate nyo ito overnight, ilagay ito sa ref. At kung 2 oras lang naman ito i-marinate, pwede na ito ilagay sa kalderong gagamitin natin na pangluto. At after 2 hours, ilagay na ang tubig at Sprite or 7-Up. Ito kasi ay may katamtamang tamis na gustong-gusto natin ng mga Pinoy. Takpan ito and bring this to boil over medium heat for 15 minutes na may takip. Kailangan din natin to syempre haluin time to time kasi dumidikit yung balat ng manok sa bottom ng pan. After 15 minutes, pakulang pa natin ito for another 15 minutes na walang takip para hindi masyadong malasog ang ating chicken. Kasi tamang oras lang ito na ma-absorb ang liquid at maluto ng manok na hindi na overboiled. Kapag ganito na ang natira sa ating sauce, ilagay na natin ang cornstarch at water mixture. Red and green bell pepper. Simmer this for another 2 minutes. After 15 minutes, pakulan pa natin ito for another 15 minutes na walang takip at may nagdidrill sa taas namin. Okay? And now is done. Our ulam na sauce pa lang ay ulam na. Ano yun? And now, see? May nagpupukpok na naman sa taas. And now is done. Tignan mo. Pag nagsasalita ako, may nagpupukpok eh. And now is done. Our ulam. Tignan mo. Nagpupukpok talaga. And now is done. Nakalimutan ko tuloy sasabihin ko. And now is done. Our, ano ba yan? And now is done. Our sauce pa lang ay ulam na. Yes!